Let's go! Kung di mo na itatanong, taon-taon kailangan natin magsanay ng iba't ibang basic skills para maging handa at ligtas sa mga adventures natin. Ngayon, sama-sama tayong maglakbay para kilalanin ang mga version ng sarili natin na hindi akalaing matatagpuan sa bawat hakbang ng ating paglalakbay. One last push. Hintayin muna natin sila. Lakad-lakad muna tayo. 6 na oras. Mag-check-in na daw kami. Sa biyaheng ito, marami tayong gamit na bawal sa hand carry. Kaya i-check-in na lang natin lahat. Buti na lang sakto yung timbang. Ano po? 6F. Uy, iwan ka na. Pagkakuha ng boarding pass, pwede na tayong pumasok sa gate. Nakapasok na kami. Genki desu ka? Haba ng pila. Sorry po. Haba ng pila. Hi! Itadakimasu! Hey, this is not your plane. My Ah, really? 9. Nakakainis kasi ang tagal umalis ng eroplano natin. Hinihintay na kasi tayo ng iba nating kasama. Nasusunduin natin paglapag ng eroplano. Baba! Baba! Di baba! Bago tayo lumabas ng airport, kunin muna natin yung mga bagahe. Hey, Josh. Kadarating lang. Morning. Fresh. Habang naghihintay sa van, tikman muna natin yung mga kakanin dito. Hoy! Moral. Sarap! Kain na kami sa van para sundo yung iba. Dagang salamat, Tia. Tara, sunduin namin sila. Ato ka. Ikaw yun. Sino yung sumigaw? Bago tayo tumuloy sa biyahe, ayusin muna natin yung mga bag para maluwag tayo sa van. Sa biyaheng ito, kailangan natin tumawid sa ginagawang tulay para marating yung kabilang isla kung saan matatagpuan yung bundok na aakyatin natin. Pagdating sa unang stopover, ayusin muna natin yung mga gamit. Ready na kami yata. At bago umalis, kumain muna tayo ng tanghalian. Nung kumpleto na, lilipat naman tayo sa minibus para bumiyahe papunta sa jump-off. Pero bago yon, dadaan muna tayo sa beach resort para iwanan yung ibang gamit. Tuloy-tuloy lang yung biyahe natin hanggang sa marating natin yung paanan ng bundok. Yun na. Hello po. Mabuhay! Welcome to Barangay Tubigino, Kawayan, Biliran. Bago tayo mag-warm up, magpalista muna tayo sa logbook. Yeah? Hey! I'm also very happy to see members. Hey! Thank you for coming. Be safe. First and foremost, safety. Okay na to. Ay, yung dessert. Bilis nila. Hinihingal na ako. Parang mainit ngayon. Sana wag umulan. Sabi sa itinerary, 3 gabi yung kailangan natin para matawid yung kabundukan. Marami tayong dalang food supply kaya mabigat ang bawat hakbang. Pero matagal tayong nagsanay at naghanda para sa adventure na ito. Malakas na tayo at hindi tayo basta-basta susuko. Parang palabas na tayo ng gubat. Sunset, kita na yung dagat. You know, malapit ng dumilim. Take 60 daw. 60. Diba? Hello! One last
huwag tayong magmadali. Kapag pagod na, magpahinga lang para ma-enjoy natin kung nasan tayo ngayon. Alabas din. Ayun o, doon pa kami bukas. Ang taas, patag na. Ayun. Ang taas pa. Ayun na yung baka. Kuya, bakit nag-cancel na? Susugudin ka niya, nakapula ka. Campsite na daw. Sakto, bago dumilim. Rapir. Shout out, shout out. Congrats po. Ay, wala lang. Congrats mo. Bago pa lumalim yung gabi, ihanda na natin yung hapunan para makakain at makabawi tayo ng lakas. Ingat lang kami. Ipakya naman. Happy birthday to you. Happy wish ko ay makatapos tayo lahat ng walang Birthday nga pala ng group leader natin, kaya sana matupad lahat ng kahiligan niya. Hoy, ano bang ginagawa nyo? Okay na to! Okay na, parang isang ganun na abnormal title. Basta kami. Kayo po yung Yung aming lead guide niya po. taas. Start na yung pinakamahabang araw. River crossing. Pero, Sa araw na ito, aakyatin natin yung unang summit. Susubukan din nating marating yung campsite bago dumilim. diretso. Yung mga punong ito, malalaki ang thorns. Sobrang masukal ng kagubatan, kaya dapat maging maingat tayo. Paunti-unti, habang tumatagal, patarik din ng patarik yung daan. Kapag may patag, kunin natin yung pagkakataon para magpahinga. Tubig muna. Para makabawi ng lakas. Ano gawa nyo? Kita na yung dagat dito. Okay na to. Pahinga muna kami. Tuloy-tuloy lang tayo hanggang sa marating natin yung landslide area. Delikado dito, kaya kailangan nating mag-focus. Maulan na. Hirap ah. Hirap naman nun. Bago tumuloy sa summit, kailangan nating ibaba yung bag para naman makatipid tayo ng lakas. Uy! Parang wala namang nakikita. Dulas. Assault ulit. Patag na. Okay na to. Hanggang sa pakiramdam ng walang bag. No. Summit na. Congrats! Welcome sa amin. Ay, welcome sa Mount Pumanaw. Parang hindi kayo nahirapan. Ingat ka dyan. Ang ganda ng mossy forest dito. Sulit yung ahon pero malayo pa tayo. Kaya habang maaga pa, tumuloy na tayo. Baba na kami. Baka gabihin na kami nito. Hirap. Kaya wala bang zipline dyan? Pasak na. Bago din ah. Bago tayo bumaba, magigib muna tayo sa last water source. Maaga pa pero ang kapal na ng hamog. Dumidilim na. Naririnig ko na yung kalsada. Ito na. Ano, kaya pa? Zombie na. Sobrang haba nung nilakad natin, hindi na umabot yung baterya. Pero bawi naman yung pagod kasi ang sarap ng ulam. Sikat ng araw, makikita natin kung saan tayo galing at kung saan tayo pupunta. Kailangan muna nating maglipat ng campsite bago tayo tumuloy sa susunod na summit. Mahaba din yung aakyatin natin ngayon pero wala naman tayong dalang mabigat na bag kaya mas magaan yung bawat hakbang natin. Buti walang bag. Pahinga muna. Tarik. Ah. Mukhang may malapit na ilog. Ligo tayo. Uy, dinumihan mo yung water source. Wala na, madumi na.
Malapit na daw yung junction. Kyle daw. Peak 3 daw. Kita na yung dagat dito. Siguro yun ang peak 2. Parang ang taas din. Malapit na daw. Ganda na ng mossy forest dito. Tuloy-tuloy lang tayo sa pag-ahon hanggang sa makasalubong natin yung ibang grupo. May camera pa. Ibig sabihin nun, malapit na tayo sa summit. Idol! Kapang tulog yan, no? Okay na to, konti na lang. Summit na, sa wakas. Congratulations! Sure ba yan? Tara na. Tara na. Ayun, dito na sila. Basag yung tuhod ko. 1, 2, 3. Tama na to! Tama na to. Baba na tayo. 1, 2, 3. Tama na to! Hindi kami makatawid. Help! Dalian nyo! Kinabukasan, kailangan na nating bumalik sa bayan para gawin yung community service. Sa gitna ng mahabang paglalakbay, nakilala natin ang version ng sarili na hindi sumuko kahit nahihirapan at nakangiti pa rin kahit pagod na. May respeto at pagpapakumbaba sa bawat hakbang. Ang paglalakbay na ito ay mananatili sa atin habang buhay. Kaya ano pang hinihintay mo? Okay, so may buntag, si Chur Palayan. Salamat sa inyong pag-welcome. Excited na ba kayo mga kids? Sila, yan, mamimigay kami ng mga art supplies, mga color pencils. Ano ito kami para magbigay ng saya? Diba? Salamat. So dapat anan mo apil ha? Kids? So, nag-prepare kami na konting snacks, food supplies para makatulong sa pag-aaral ng mga bata. Sa inyong isla, sa Biliran, Mindoro,